guys, I'm Sally and welcome to my YouTube channel. And today's video guys, I want to try dito maglagay ng pepino. Oh. Pepino sa mata mo. Mukhang palaka dito. Ayan, parang ang dami niyang ano. Oh. Tingnan. Napaka-moisturizing niya, guys. Basang-basa. Mabibili daw po to sa mga airport. Tourist spot ng Japan. Maraming types yung ganitong Lulun product. Yung ganitong product at saka yung green tea, special edition daw po yan. Kaya wow, kumikis love. Shine like a diamond. Ayan o. Okay, so beta-beta. Ayan siya. Ganda siya. I like it. Mag-antay na lang po kayo na mag-dry itong ano, itong basa-basa sa mukha nyo.
Mag-antay kayo na mag-dry siya. Patayuin nyo lang po yan. So guys, ito po yung aking tira-tira. Yung aking ginamit na face mask. Meron pa siya Ayan o. Ang dami pa. Pwede nyo pang ikudkod sa katawan nyo. Sayang. Ayan. Pwede pang lotion. Ayan siya, guys. So, yan guys. Ayan. Natapos na natin ang ating pag-test dito sa ating product na Lululun. So, guys, para sa akin, maganda siya. Maganda yung product niya. Nakakakinis ng muka. Yan o. Tingnan mo naman. Yan o. Nagsha-shine in the middle of the night. Maganda. I recommend it. Para sa may mga anda. Sana bigyan pa ulit ako, no? Kasi maganda siya Gusto ko siya Bye-bye! So, until next video, guys. Bye! Until here. Thank you for watching, everyone. If you love my videos, just click the subscribe button and hit the notification bell for new videos. また今度のビデオでよろしくお願いします。じゃあね!